Marami tayong naririnig na haka-haka galing sa mga netizens na anti-Rena. Sinasabi nila laos na daw si Rena at hindi na daw ito patok sa mga mata ng mga tagapanood, meaning hindi na ito nakaka 1 million views, at hirap na rin maka half million. Sabihin nating totoo lahat yan at kita naman talaga na hirap maka half million views ang video ni Rena. Pero kung babalikan naman natin ang nakaraan, at halongkatin ang mga videos ni Kalinga Prab kay Rena, dito tayo magugulat sa makikita natin. Sa 97 video ni Kalinga Prab para kay Rena, at sa 17 na video ni Rena, ay umabot din ito ng milyon-milyon. Ni minsan wala pa ito nakabreak sa lahat ng beneficiaries ni Kalinga Prab, kaya si Rena pa rin ang numero 1 sa Kalingap. Kaya ngayon huwag po natin pag-usapan ang kasalukuyan kung ikukumpara lang naman natin si Rena sa ibang beneficiaries ni Kalinga Prab, gaya nila Rachel, Diwata, Dara at Erica, kaya nyo sinasabing laos na si Rena. Dahil magkaiba ang noon at ngayon, kung tutuosin parang damit lang si Rena na bagong bili, pag bago napakaganda, pag luma na ito ay kumukupas na rin, pero depende po yan sa taong gumagamit at iniingatan. Tignan nyo na lang si Rena, mababa ang views at laos na daw, pero nasa pangangalaga pa rin ng Kalingap. At sabi naman ng mga solid Rena, hindi naman mahalaga sa kanila ang mataas o mababa ang views ni Rena, basta ang mahalaga nandyan ang mga supporters, nandyan ang Kalingap at mga sponsor ni Rena, na sumagot sa pagpapagamot ni Rena. Samantala may good news naman po tayo, ayon sa ating kasamahan sa Japan Charity Group, nakausap niya si Kalinga Prab. At sinabi mismo ni Rab nagpapasalamat at pinupuri daw niya ang taga-Japan Charity Group, dahil iba ito at tahimik at walang bahid na issue. Kaya sobrang saya ng taga-Japan sa sinabi ni Rab at nakakataba ng puso, para sa mga senior at sa hangarin ng taga-Japan Charity ay napansin ni Rab. Nasabi din ni Kalinga Prab napakalaki daw ang naitulong ni Rena sa channel niya, kaya hindi niya ito makakalimutan. Mayroon pa tayong isang good news, para sa lahat ng solid Rena. Hindi ko man masabi sa inyo kung ano ang nalaman ko sa Japan, yun ay bilang respeto sa Japan Charity at kay Kalinga Prab. Mahalaga masabi ko sa inyo, na may napakagandang plano si Rab para kay Rena, at yun ang aabangan nating lahat sa vlog ni Kalinga Prab, at magugulat at nalang po tayo pag dumating ang araw na yun. So that's it mga kaagapay, bibitinin ko muna kayo, at kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel Kaagapay Mo, huwag mo naman sana kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang notification bell button para sa ganun updated po kayo sa mga bago kong upload na video. Salamat and God bless po sa inyong lahat. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지